Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano gumawa ng peanut brittle para hindi nyo na po kailangan pumunta ng Baguio o bumili sa mga supermarket. Mga sangkap na ating kakailanganin ay white sugar, water, glucose syrup, ganito po. Kung wala naman po kayong mahanap, skip nyo na lang po. Butter, chopped peanuts, roasted na po. And ang ating panghuling ingredients ay baking soda. So yan lamang po ang mga ingredients na ating kakailanganin. Umpisahan na po natin. Sa ating pong paglulutuan, ilagay na natin ang sugar, water, at yung ating glucose. Again, kung wala po kayong mahanap nito, huwag nyo na pong lagyan. Okay lang naman. Maganda pa rin po ang kakalabasan ng inyong peanut brittle. So, isasalang na natin to sa apoy. High heat po natin siya lulutuin. Hindi na po natin ito pwedeng haluin, pero pwede natin siyang paikot-ikutin. Ganyan. Yan. Pero wag nyong hahaluin. At wag nyo po itong titikman dahil nakaka-burn po ito. Ang exact measurements po ay matatagpuan nyo sa description box below. Yung mga sangkap ay dapat naabot nyo lang, malapit lang sa lutuan. I-swirl lang po natin para mahalo siya. Dating sa color na to, patayin nyo na yung apoy kasi masusunog pa siya. Ngayon, ilalagay na natin ang butter. I-mix lang natin to dahan-dahan at mag-ingat kayo kasi napakasakit kapag kayo ay natamaan or natalsikan ng asukal. Hanggang sa mag-melt lang po ang butter. Ngayon, ilalagay ko na ang baking soda. I-mix ko lang to ulit. Okay na siya, isusunod ko na ang nuts. Haluin lang po natin para maging well-distributed ang nuts at yung ibang part at lahat ng part ay malagyan.
Spread ko na siya. Nipisan nyo lang po yung pag-spread. And papalamigin natin to bago natin siya i-break. Papakita ko sa inyo yung isa kong ginawa na failed. Ito siya. Bakit to na failed? Kasi sobrang brown na nung asukal niya bago ko nilagay yung butter. Ang susunod nyo pong mapapanood ay yung time na nilagay ko na yung butter at baking soda dito sa palpak kong ginawa. Huwag na huwag nyo pong papaabutin sa ganitong color yung inyong asukal. Kasi failed siya. Hindi nyo na siya makakain. So, dito pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mangyayari. So, sana lesson na ito sa inyo, huwag nyong gagayahin. Lang kasi itatapon nyo lang siya. Katulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, huwag nyong iiwanan kapag nagluluto kayo nitong peanut brittle dahil madali lang siyang masunog. Kagaya nga po na nangyari dito. Tignan nyo. Diba? Hindi na siya pwedeng mapakinabangan. Tignan nyo naman itong isa. Yung color niya. Magkaibang magkaiba. Ito na po ang ating peanut brittle sa foil. Break na po natin. Dito ko siya ilalagay sa isang microwavable. Siya dito. Pwede nyo pa itong i-break, masyadong malaki. Pwede nyo lagyan ng ribbon. Pwede nyo na siyang ibenta. Titikman ko na siya. Ayan. Crunchy. Sana itry nyo po ang recipe na ito and please don't forget to subscribe on my channel. Pwede po kayong mag-suggest kung ano yung mga gusto nyo makita dito. Maraming salamat po sa panonood and see you until my next video. Bye!